channel! So for now, nandito po kami ngayon sa Eskinita kasi papakilala ko pala sa inyo yung guest ko, yung magbabayad nito. Actually, wala lang po kasi ito sa plano, guys. Wow! Kailangan mo sa plano. Pwede mo naman arayang, gusto mo, pwede magbigay nun. So, siya tayo ngayon, guys, kasi pulita tayo. Maganda lang, walang pera. Ito na, bukod. Kaklase ko nga pala. Woo! Masigabong pala pa. Hi! Ano? Hi! Ano nga lang? Nagago. I'm Pats from Korea. Pop the well. Ay, hindi makita. Hindi ko mag-subscribe. Huwag kayong mag-subscribe kay, ano nga lang, sa YouTube? Ha? Pink? Why pink? Bakit sa akin yung camera? Siyempre guest, diba? Hihintay kami ng order namin. Mag-aanis mo siya. Sakit lang May allergy ako. So good luck! guys. Ganaya man. Jo. Giyak ko man. Puti. Wala laman. Wala. Wala. Oh. Saya na. Na ako ng gloves. Maligas ako guys, pero ako ginapauyan. Wait lang guys. Tot lang muna kami ng gloves. Tingapon. Ano rin sa lalong? Dinner na lang, pwede? Cheers to 178 subscribers. Wait ka na, Mayet. Diba si Maano pa? Sige, din si Arby ko. Ang nakaroon mo. Parang may mali siya ka. Ano? Sige, yun. Balik niya mo ng pagkakago. Yan na naman. Bakit baliskat? Nandiya ako. Baliskat? Pardon ba? Tara na. Wala na. Minsan mo talaga. Masipar. Saan mo kayo may stand sila para watang kita? Ha? Gano. Kita lang mo ang bag mo. Tong-tong pa din? No. Hindi ako. Hindi kita mo sa bag mo. Ang cellphone? Kung saan ako ba na gano'n? Ano pag isang dito? Tagas natin guys. I-pause ko pa or hindi? Stop mo? Sige mo.
I want you smile more than the crab. I like the way you smile. Hold the crab. Give me the thumbs up.
Pagkatapos ng mahaba-habang chismisan. Hindi namin naubos. Actually, nangangati na rin ako. Oh my God. Yung agad ka, pero busog, di ba?